So, magandang araw mga kaibigan. Another araw, another vlog. So, we're heading to Urdaneta para i-meet po ang aming mga kasama. At para kumain na rin. Kasi pupunta kami ng mga taramdaang kalikasan. See you! Yo, what's up mga kabatak? Pa-outshout nga pala sa Ace Express Urdaneta lang. Siyempre, bago kami lumarga, kailangan muna namin kargaan ang aming tiyan. So, we went sa aming paboritong kainan. Ang tabi ng SWS Canteen. Siyempre, dito rin kayo mag-meet ng mga aming kasama. So, after we fill up our tummies, diretso na kami sa ating destinasyon. Daang kalikasan. See you!
So nasa bungad pa lang kami, na-amaze na kami sa aming nakikita. So what more pa nga sa taas. Nung paakyat kami, may excited at mag-picture. Kaya itong nangyari. Ang ganda! Just like what I said, we are amazed sa baba, lalo pa kaya sa taas. Ganda! Sa taas na natin picture. Yun nga, pagdating namin dito sa unang lugar, hindi ko na maitago ang aking pagka-amaze sa lugar na to. Ganda! My God! Ang ganda! Ang ganda, promise! Ang ganda! Sulit na sulit! Oh! Ang ganda! Ano sasabi, sir? Oh! Sobrang ganda, mga pap. Super! Ano? Sobrang ganda. So, transfer ko muna to sa isang camera. Yun o! Mataas pa So, andito na kami ngayon sa Daang Kalikasan. Hindi expectation versus reality, guys. Expectation versus reality. Sinasabi ko sa inyo. You must visit this place. As in, grabe, ang ganda. Dito pa lang kami sa bungad na parte. Ano, yung mga kasama ko, guys. Hello! Sir Ansolet. Ito, may bagong recruit. Tsaka bagong recruit din. Ayun na. Umpisa na. Umpisa ng pag-picture yan. Yan. So, kung malapit lang sa inyo to, kung taga Pangasinan kayo, you should visit this place.
I'm telling you. Sinasabi ko sa inyo guys, nag-enjoy na ako. Dito pa lang kami sa bungad. Sobrang, ang ganda, sobra. So, pupuntahan namin daw yun, no? Doon sa taas, doon. Para mas maganda yung view. So, ay, secure lang muna namin mga gamit namin. Damn, this is damn beautiful. Trust me guys. Sulit ang biyahe guys. Ang ganda, grabe. Expectation versus reality, mas maganda talaga siya sa personal kaysa sa mga picture na nakikita nyo. Nako, yung mga picture na nakikita nyo, wala yan. Wala yan, mga picture na nakikita nyo guys. Trust me. Doon, pupunta pa rin yun. Yun! So yun, may sumisigaw dito. Sabi niya daw mahal na daw siya. Ay, may mahal daw siya. May sumisigaw. Sisigawan natin. Di ka niya mahal! Shout out, sir! Repi Kobe Bryant. So, isa sa naging isang legendary sa langarangan ng basketball yan. So, RIP sa'yo, Brad. Kita-kita na lang tayo sa ano. Ay, hindi, mauna ka na. Busy pa. Tratanggal ka rin. So, ayan, dito na kami sa, ano, pangalawang sa pinakamataas sa earthquake. Ayan, tignan nyo. Parang nagpunta nyo. Mga tao yan, makapit sa taas. Ayan. Ganda. I have nothing to say but anong magtutuloy mo doon na so? Yung, I have nothing to say but di ko alam. dito na kami sa ano, pangalawang sa pinakamataas sa earthquake. Ayan, tignan nyo. Parang nagpunta nyo. Mga tao yan, makapit sa taas. Ayan. Ano sasabi mo, sir? Biruin mo, natapasin natin ang ganito kaganda sa Pangasinan. Sana maras marayang ng nagpasabihin sa atin. Ano sasabi mo, boss? Marami lang ng ganito makikita sa Pangasinan. Hindi na tayo lalayo. Dito na lang sa Pangasinan. It's more fun in Pangasinan. Boss, ano masasabi mo, boss? Ano masasabi mo? Wala. What? Speechless daw sa ano, nakita niya. Speechless. Sobrang ganda. Ah, shoutout mo si Kenji pala, si Kenji. Shoutout Kenji. Ito yung na-miss mo. Ha? Ito yung na-miss mo. Ano? What? Ito yung na-miss mo. Huwag na. Ito. Sobrang ganda, promise. Sulit. Yan o.
Ganda dito, promise. Ganda tumambay. Ganito maganda. Request ko lang sa sana marinig to ng local government ng LGU ng mga taram na sana may italaga dito na bantay talaga. Yung hindi iwanan tong lugar na to para ma-maintain yung cleanliness. And tayo rin as bumibisita sa lugar na to, tayo rin na bumibisita dito, dapat maging responsable tayo sa pagbisita. Kasi every time, tayo lang kunyari sabihin natin tayo lang nagtapon. Pero every time na makikita nila na may ganito, may basura naman dyan. So, na-encourage mo kasi yung iba, na magtapon din. Though, hindi yun yung pero maliit na bagay, mga maliit na basura na iniiwan mo, naiipon yan, dumadami. So, wag nating dumihan yung ganitong kagandang lugar dito sa So, yun, dito kami ngayon sa taas. I'm telling you guys, sinasabi ko sa inyo, kung sa picture nagdadalawang isip kayo dahil hindi siya maganda, hindi siya ganun ka pero sabi ko sa inyo, expectation versus reality, hindi kayo magsisisi na pupunta dito. I'm proud taga Pangasinan. As in, sobrang ganda. Kung gusto mong makita yung overlooking ng Pangasinan, yun, galing kami doon. Yan, kita yung daan yan. Diyan kami galing. Yan, dinaan namin lahat yung kanina. Faces passing by too fast to recognize. Caught inside my mind, don't pop me loose this time. In between the space, paths made of time and place. Silence gets so loud to strangers in the crowd. Walls are tumbling down, should stay but wanna run. Stumbling in a dream, you whisper in my ear. Lost in your eyes, lost So this is it for this vlog. Please comment, like, and subscribe. Haki the Laser Vlogs out.